Ayun. Okay na? Ayan po, okay na po. Okay. Sige. Start tayo. Yan. Sige. Let's pray. Ano po. Sige po. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the heart of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the heart of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolation. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, Brother Naben. Okay. Hello, Sis Diana. Sis Brother Romel. Good evening. Apat pa lang tayo dito. Good evening, Doc. Good evening, bro. Okay, at sa mga nanonood ngayon sa Facebook at later sa YouTube, good evening sa inyo lahat. Okay. Welcome sa ating weekly lecture, Catholic Catechism, Faith Seeking Understanding. No? Ang title ng ating lecture ngayon is God Within Us. Ang Diyos ay nasa atin. Itong lecture natin ay taken from Father Raul Plus. Isa siyang Jesuit. No? Ito ay sinulat mga early 1900s. No? Tagal to. No? Early 1900s. Nihil obstat, Innocentius Apap, Imprimatur, so hindi ko na mabasahin. No? It is a makapal to na libro. So, siguro kung uubusin talaga tong lecture na to, aabot ng mga 10 oras. Pero minabuti kong i-summarize, kuha yung mga ang gist nito. Napakaganda to na libro. So this teaching, itong teaching na ito, ay magtuturo natin ng isang bagong devotion na maraming hindi nakakaalam na ito na devotion. Devotion to Emmanuel. Anong ibig sabihin ng Emmanuel? God with us. No? Hindi lang kay God with us, kasama natin. God within us. Nasa loob natin. No? So, mas malalim to. No? Hindi lang kasama natin si God, kasalamuhan natin siya, kundi nasa ating kaibuturan ng ating puso, ng ating kaluluwa. So, pwede tayo mag-devotion. No? Itong isang devotion na hindi na nakalimutan na. Intimacy with God. Ano yung intimacy? Ibig sabihin, yung sa ano pa na lingwahe, close kayo, di ba? You are close na yung ka-berks, na yung friend, na yung barkada. No? Ka-close kayo. So, intimate. No? Yan ang hantungan ng isang taong gustong magkaroon ng spiritual life. Magkaroon na, yan ang pinaka-goal ng ating spiritual life, mga kapatid. Ang taong gustong to increase his religion, his piety, his relationship with God, no? Ang pinakahantungan, no, ang pinakadulo ay yan ang gusto nating maabot, na magiging intimate. Kung sa ano pa, sobrang close kayo ni God. No? Ang nakakalungkot lang daw, konti lang ang nakakaabot nito. Bakit? No? Ano ang sanhi nito? Kasi marami ang akala nila para imposible itong maabot, itong closeness. Kung maabot man, hayaan mo na lang yung mga santo diyan, no? Yung mga saints. You know? Hindi naman ako nag-aambisyon na maging close. Gusto ko katamtaman lang. No? Yun ang iniisip ng karamihan. No? And also, isa sa mga rason, nasanay tayo
na nabubuhay tayo sa araw-araw na tila wala ang Diyos sa paligid kasi hindi natin siya nakikita. At para sa atin, para maging close tayo sa isang tao, dapat andyan siya sa palibot. Sandali lang ano ko lang itong pusa. Kaka-distract. Nako, mahirap. Nasa kisame pala. Anyway, sana hindi kayo ma-distract. So, para maging close kayo ng isang tao, di ba? Dapat andyan siya parati sa iyong feeling. Hindi natin nakikita si God. Di ba? At alam natin sa Catechism na God is everywhere. Kahit saang planeta pumunta, andyan si God. Pero kung iisipin mo, no? Pag inisip mo parang wala pa rin Kasi hindi mo siya nakikita. Parang kung iba talaga yung kung ang presensya niya ay nakafocus sa isang lugar. Kasi para sa iba, kung andyan siya sa lahat ng lugar, parang wala lang din siya, no? Parang walang kwenta din. At ang presensya ni God, alam naman natin na God is in heaven. Our Father who art in heaven. So, andun si God sa langit. Tapos inisip na naman natin, ang layo naman ng langit, no? So, para mag-pray tayo na makafocus tayo sa kanyang presensya, gagamit tayo ng much energy, no? To mental power para ma-imagine natin. And then, alam din natin na si God is present in the Eucharist. Ngayon, medyo mas nakakatulong kasi nakikita natin ang Blessed Host, no? Sa monstrance, especially pag andun tayo sa Blessed Sacrament, may nafe-feel tayo, may nakikita tayo, at especially sa Holy Communion. Kaya lang din, yung presence niya, nafe-feel natin, tangible, actual, in a short time. Kasi pag pumasok na sa bibig natin, sa tiyan natin, hindi na nakakalimutan naman natin. At hindi naman tayo pwedeng buong araw andyan sa loob ng Blessed Sacrament. Kailangan nating umuwi. So, sa nabanggit natin, God is in everywhere. God is in heaven. God is in the Eucharist. No? Meron pang isa na napaka-importante na presensya ng Diyos na nakalimutan natin. Gaya pag tinanong mo yung isang bata daw, given ang mga bata dati, catechized. Ngayon, ang mga bata siguro pag tinanong mo, walang alam. Kasi sinulat ito 1900s. So, it follows. No? Iba pa yung pananampalataya dati, napaka-strong pa. Ngayon, paurong tayo. No? Nabubuhay tayong paurong. Yung simbahan, nabubuhay paurong. Instead na tayo ay mag-dominate sa world, tayo ay nag-give in. No? Ang mga bata ngayon wala nang catechism. Kumukonti. No? Because we are trying, no, to give into the world. Dati, ang bata, pag tinanong mo, saan si God? Sasagot niya sa iyo kasi alam niya yung catechism niya, nasa puso ko. No? At kung tanungin mo siya, paano siya naging sa puso mo? No? Andiyan sa puso. Sa pamamagitan ng grasya. By grace. No? At ano ang taboy sa Diyos sa puso mo? Kasalanan. Yun ang magpapaalis
No? So kung isipin natin mga kapatid, ito na yung summary ng buong lecture. No? In a simplest way, in a childlike faith. No? Ang Diyos, dahil sa grasya, pumasok sa atin, sa ating katawan, sa ating kaluluwa. At ang makakataboy lang sa Diyos ay ang kasalanan. Mortal sin. Ha? Okay. So pag tinanong mo ang isang Kristiyano, again, swerte ka na lang kung masasagot ka pa sa panahon ngayon. Anong ibig sabihin ng state of grace? May mga taong simbahan pa ngayon sa kasamaang palad. Pag tinanong mo, hindi pa alam ang definisyon ng sanctifying grace. No? At kailan mo ba huling narinig sa pulpito ang sanctifying grace? No? Ako, narinig ko ang word na sanctifying grace hindi sa pulpito, sa EWTN, no? Sa kay Father Corapi sa lecture. Hindi na masyado tinuturo. So, pag tinanong mo isang tao, anong ibig sabihin ng sanctifying grace? Ang isasagot sa iyo, pag wala kang mortal sin, na meron kang sanctifying grace. Wala kang mortal sin. Yun nga kaagad ang simpleng masasagot ng mga basic na katikisim. Okay? Pwede na. So far, so good. Pero kulang pa na sagot yan. No? Pag sinabi mong wala kang mortal sin, ibig sabihin, walang laman. Di ba? So, dapat meron siyang laman. So, it implies of having something. So, kulang ang sagot. Ang pinakasagot is, ang sanctifying grace, ang Diyos, ang Anak, Ama, Anak, Espiritu Santo, ay nakatira sa atin. Namamalagi sa ating puso. Namamalagi sa ating kaluluwa. God dwells, meaning dwells, nakatira sa loob-loob natin. Imagine? So, yan ang ibig sabihin ng sanctifying grace, mga kapatid. The life of God the Father ay dumadaloy sa ating mga kaugatan. Dumadaloy sa ating buhay, sa ating kaluluwa. God is present. So, siguro may mga first time na nakarinig. Pero, if you are in the state of grace, sanctifying grace, una nating natanggap yan sa binyag, namamahay sa atin ang Santissima Trinidad, the Holy Trinity. God is with us. Okay? So, ano yung mga privilege natin? Okay. Ang mga doctors of the church, church fathers, nag-uunahan sa pag-preach nito. Sineselebrate natin sa liturgy, sanctifying grace. Ito ay pinamumuhay ng mga santo, ng mga banal. Pero, ang sabi ni Father, ni Father Plus, sabi niya, paano ito nangyari na karamihan ng mga Kristiyano, di ba? Sa totoo lang, sa mga Katoliko ngayon, hindi alam ang doktrina ng sanctifying grace. Pero para sa akin, mga kapatid, pag ako inimbitahan na mag-lecture sa isang lugar na bago, ito ang inuuna ko. Para sa akin, ito ang pinaka-importante sa lahat ng topic. Kasi kahit anong doctorate mo pa sa theology, kahit expert ka pa sa anong topic sa theology, masteral theology at saan ka pang seminaryo, pag lumagpas ito sa utak mo, hindi mo to naintindihan ng pinaka-basic, the doctrine of grace and sin, dito umiikot kasi ang ating pananampalataya sa grasya. All is grace. Pag hindi mo to alam, maraming Katoliko,
ng charismatic, mga apostolado, kung ano-ano pa, no? Daming grupo, religious, nade-depress, na burn out, nagtatampo, ang buhay balik-balik sa kasalanan. Bakit? Hindi naiintindihan, no? Kahit may mga pare ngang nagka-crisis, no? Na depression. Bakit? Hindi naunawaan ang pinaka-basic na doktrina ng grasya. Kung maintindihan mo lang ito connect na lahat. Ito yung pinaka-importante sa lahat ng topic sa pagiging Kristiyano, Katoliko. No? So, ang katanungan, bakit karamihan ng mga Katoliko, no, tila ba hindi to alam? Ito yung pinaka-source ng consolation, pinaka-source ng iyong kaligayahan ng isang Kristiyano. Hindi ka made-depress pag alam mo to. Sabi ni Cardinal Mercier sa kanyang retreat na binigay sa mga pare, no? Ang topic niya, God dwelling within us. Yung sabi niya, nakakalungkot, maraming mga nabinyagan na mga Katoliko at yung mga tao na responsable na misyon nila dapat ang mag-preach nito ay tila ba pinabayaan nila. Hindi sila tumayo sa kanilang responsibilidad para sa pag-preach na ito. No? Karamihan ng mga Katoliko, akala nila ang pagiging Kristiyano ay gumawa lang ng mabuti, yun lang, pagiging mabait na tao, magiging disente, gumawa ng gumawa, pero hindi nila alam itong tinatawag na sanctifying grace. Hindi nila alam na isang mortal sin ay kaya pwede ka nang mapunta sa impyerno. Isang mortal sin lang kasi tinaboy mo na ang presensya ng Espiritu Santo ng Santisima Trinidad. Kaya maraming Katoliko, komportable sa pamumuhay na nagli-live-in, nag-artificial contraception, minsan lang magsisimba. Ordinaryo lang sa kanila ang iilang mortal sin. Basta hindi lang sila killer, hindi lang sila drug pusher, hindi lang sila kung ano pang mga criminal dyan. Hindi sila natatakot na gumawa ng paminsan-minsan ng mortal sin. Kasi hindi nila ito naiintindihan. No? Now, ang sabi ni ni Cardinal, hanapin nyo ang Diyos hindi kung saan-saan sa labas. Nasa loob nyo ang Diyos. No? At parati kayong tinatawag, no, ng Diyos at siya'y nalulungkot dahil nakakalimutan nyo na andyan siya sa iyo. Nung ikaw ay bininyagan, andyan siya sa iyo. Kung wala kang mortal na kasalanan, andyan siya sa inyo. No? Unless by a mortal sin you compel him out to quit your souls. No? Kaya, if you are in the state of grace, no? If you are in the state of grace, dapat always kang from time to time throughout the day, no? Buong araw, to make an act of faith. No? Spontaneous. Praise you, Jesus. I love you, Lord. No? Kasi, to remind you of the presence of God within you. No? Sabi ni Cornelius a Lapide, konti lang ang mga tao, no, nakaka-appreciate ng gift of grace. Ang mga preachers, mga scholars, theologians sa simbahan, dapat nila itong i-expound. Pero nakakalungkot at nakapagtataka. Minsan mo na lang to maririnig sa pulpito. No? It's all about
loving each other, walang masama dyan. Helping the poor, walang masama dyan. Pero pag hindi mo to naintindihan, mababurn out ka. Walang direksyon ang buhay mo. No? Hindi mo makonect ang faith mo pag hindi mo to naintindihan. No? So, dapat ito ay ipapaintindi sa lahat ng tao. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Ang mga tao dapat maintindihan nila na sila ay templo ng Espiritu Santo. Pag sinabing Espiritu Santo, hindi lang Espiritu Santo dahil nagsasama ang tatlo. Hindi pwedeng ihiwalay. No? Pag sinabing Temple of the Holy Spirit, shortcut lang yan ng Father, Son, Holy Spirit. No? At dapat alam natin na araw-araw pinamamahayan tayo ng Espiritu Santo at dapat tayo maglakad kada araw na banal. Na babagay sa bisita natin. No? 'Di ba? Kung may bisita ka, 'di ba? Mag-behave ka. May bisita kang senador o presidente o sino man diyan. Mahihiya ka, no? So, ang bisita natin sa ating tahanan, sa ating kaluluwa ay ang Diyos. Sabi ni Monsignor de Segur, no? Hindi ako natatakot sabihin na kahit sa mga pare, kahit mabubuti yung mga pare, no? Konti lang ang kanilang pinapakain ng kanilang mga flocks, ang kanilang mga constituents, no? Ng precious food. Ano tong precious food? Etong doktrina na ito. Ito ang kailangan nila. Ito ang makakapawi ng kanilang gutom. Ito ay makakapawi sa kanilang nauuhaw na kaluluwa. Ito ang treasure, no? Ng kanilang mga puso, kayamanan. Ito ang paghuhugutan nila ng lakas pag naintindihan nila ito. Okay? Nakakalungkot, no? Hindi ko masyado ma-pronounce itong message ni Do Cure de Jesus au Cure de Pritri. Sabi niya, in-express daw ni Lord yung desire niya to have a devotion to the state of grace. No? At ang devotion na ito should be spread among the faithful. Kaya, I really feel na this is my mission. No? Ito yung pinaka-paborito ko at ito yung topic na sa tingin ko pag naturo ang life mo. Nakita niyo yung libro na Purpose Driven Life? Etong magbibigay sa inyo, talo pa ang libro na yon pag ito'y nalaman nyo kung ano ang buhay na nakasentro sa grasya, nakasentro sa sanctifying grace. Everything revolves around grace. No? Everything is grace. So, itong devotion na ito, knowing that God dwells in us should be spread among the faithful. It is high time. Ilang dekada na napabayaan itong sanctifying grace. No? Sabi ni Monsignor, maraming mga pare, no? Alam nila ang theory, pero hindi nila alam in practice. Hindi nila pinapractice. Alam nyo, mga kapatid, speaking about spiritual life, walang spiritual life pag wala kang sanctifying grace. Kailan nagsisimula ang spiritual life? If you live in a mortal sin kahit isa, unconfessed, you don't have a spiritual life. Spiritual life begins, nagsisimula pag meron kang sanctifying grace in your soul. Pag meron kang mortal sin na hindi na kumpisal at hindi na pagsisihan, pagmamayari ka ng diablo. Walang spiritual life. Kaya ang iba kasi, ang iniisip nila, pag nakarinig sila ng sanctifying grace, ang iniisip nila ay santo, banal. No? May nasasabi pa nga na ang Holy Eucharist daw ay hindi para sa mga perfect.
wala naman taong perfect talaga. Sa totoo lang, kahit in the state of sanctifying grace ka, hindi naman sinasabi, ibig sabihin yan perfect. Ang sinasabi lang yan, meron kang spiritual life. Hindi naman, totoo naman na wala namang perfecto eh. Hindi ka naman, sino bang perfecto dito sa mundo? O, wala na kahit mga santo sana, hindi na sana nag-receive ng Holy Communion. Ano yan? Gaslighting yan. No? Gaslighting. Twisting the doctrine. Ang kailangan lang para mag-receive ng Holy Communion, mga kapatid, ay meron kang spiritual life. Meaning, buhay ang kaluluwa mo. Nakatira ang Holy Spirit sa iyong kaluluwa. Yan lang. Hindi kailangang perfect ka kasi wala naman talagang perfect. Ang importante lang, minimum requirement ng Holy Communion, buhay ang kaluluwa mo. Kasi pag meron kang mortal sin, patay ang kaluluwa mo. So, nakakita ka na ba ng patay na tao na kumakain? Wala. Yeah? Dapat buhay. Yun ang requirement. Hindi ibig sabihin na perfect ka. Kalukuhan yun. Walang taong perfect. No? We strive to be perfect pero walang perfect. So, that is those statement na the Holy Communion is not reserved for the perfect. Kalukuhan yun. No? Gaslighting yun. Yeah? Now, bakit nangyayari ito na ang audience niya dito ay mga pare? Bakit ang nangyayari ito na para tila ba nabubuhay tayo na parang ang Diyos ay wala? Ang sagot, dahil karamihan sa atin nabubuhay na parang nasa surface. Hindi malalim ang buhay natin. Ibig sabihin, nasa ano lang, kung sa tubig pa, parang nakalutang lang ang buhay mo. Hindi natin sinikap na pumunta sa pinakaibuturan ng ating kaluluwa. The innermost corners of our souls. Subukan daw natin na mag-meditate at pumailalim sa kaibuturan ng ating kaluluwa at agad makikita natin ang Diyos. Sabi niya, how soon they will find me. Andun siya. Kaya nga sinabi ni God, the kingdom of God is within you. Kung saan si God, andun ang kingdom niya. Lahat tayong baptized Christians, all of us baptized Christians, ginawa tayong tahanan ng Diyos. Huwag natin kalimutan yan. No? So, kung gusto mo daw maging totoong apostol, totoong disciple in a real sense, no? Kailangan mong una sa lahat maintindihan itong napaka-importanting doktrina ng ating simbahan. The indwelling of the Holy Spirit in our soul. Palaliman mo, pag-aralan mo, intindihin mo na andyan siya, nakatira. Okay? So, kaya hindi tayo magtataka kung ang mga laiko, ang pangapare pa rin ang pinagsasabihan niya nito, ay hindi nakakaintindi, ignorante, kung tayo mismo, sabi niya, mga pare, ay hindi ito inunawa at tinuturo. No? Ito ay ating responsibilidad, whose office it is to teach others. Sad to say, ang mga turo, alam niyo naman, makikinig kayo sa mga homily, minsan, hindi naman lahat, wido, no? Walang direksyon. So, sabi ni Saint Bernard, no? Tungkol doon kay Mary Magdalene, yung umiiyak si Mary Magdalene doon sa libingan, hinahanap niya si Jesus, tapos napagkabalan niya yung gardener, si Jesus, akala niya gardener, iyak siya, tinanong niya, saan niyo ba dinala si Jesus? Iyak siya ng iyak. Tapos, tila ba sinabi ni Jesus sa kanya,
Babae, ba't ka umiiyak? Sinong hinahanap mo? No? Ang hinahanap mo ay inaangkin mo na. Hindi mo alam? Ba't ka... Andyan siya sa'yo. No? Andyan siya sa'yo, ba't mo siya hinahanap? Kung saan ka nakatayo, andyan siya ngayon. No? So, ibig sabihin, inaangkin mo na siya ngayon. Kaya nga, pinagsabihan ni Jesus si Magdalene, wag kang kumapit sa akin. Ang ibig sabihin nun, hindi literal na wag kang kumapit. Wag kang kumapit sa physical. Kasi ako ay aalis, pero kasi kung kakapit ka sa physical at hindi mo na ako makikita physical, madidismaya ka. Dapat baguhin mong pananaw mo na ako ay andyan sa inyo, sa loob-loob nyo. Kahit ilang milyon pa ako, kahit ilang bilyon pa kayo, andyan ako, kada isa sa inyo. So, gustong palitan ni Jesus ang kanyang pag-iisip, ang kanyang mentality na huwag mag-hold on sa kanya physically. From now on, spiritually. No? So, ano pa ba ang mas lalapit kumpara sa puso natin? Wala nang lalapit pa dyan, di ba? Ang puso natin ang pinakamalapit sa atin. At andyan ang Diyos sa ating mga puso. So, wala tayong rason na ma-depress. Magiging lonely. I'm so alone. Blue Christmas. Magpapatiwakal kasi wala siyang kausap. Para mong iniinsulto ang Diyos. Andyan siya parati sa'yo. No? Now, nung ginawa tayo ni Lord, nung tayo ay ginawa ang tao, nasa isipan na ng Diyos na hindi na tayo gagawing katawan lang at kaluluwa. Kasama na sa plano niya na tayo ay ibabahagi niya ang kanyang pagka-Diyos sa atin. We are to be partakers. We will become supernatural beings. Hindi tayo ordinaryong tao, mga hayop lang na may kaluluwa at may katawan. Huh? Ang kanyang nature ay ibinahagi niya sa atin, ang kanyang pagka-Diyos. We become participator of His own divine life. Binahagi niya ang pagka-Diyos niya sa atin. Huh? So, ngayon nabubuhay tayo sa mundo, mga kapatid. Kahit nabubuhay pa tayo, hindi tayo mag-iintay na mapunta sa langit before natin isa sa buhay ang ating pagka-Diyos. Meron tayong pagka-Diyos. We participate in the divine life of God. No? Binahagi niya. We shared. No? So meaning, buhay pa tayo, ngayon pa lang, namumuhay tayo dito sa mundo, kailangan na nating isabuhay, no? The life of God. Para, pagdating natin sa kabilang buhay, sa langit, ito ay sa katuparan natin ng higit. No? Completely. Ito, partially pa lang, no? Pero, hindi na mawawalay sa atin, hindi na tayo mahihiwalay sa atin ang ating pagka-Diyos doon. So, ito ay continuation. Ang mali sa atin, mentality natin, hintay natin na to become godlike at doon sa langit. Dito sa lupa, namumuhay ng kabunduhan. Hindi dapat. No? Dapat ito ay, kung anong ginagawa natin sa langit, dapat sinisimulan na natin dito sa lupa. Pero alam naman natin nangyari, di ba? Ang original plan, sinira ng ating mga magulang, si Adan at saka si Eva. Imbis na sila ay magiging kagaya ng Diyos, pinili nila na maging ordinaryong tao. Bumalik sila sa natural being. Nawala yung supernatural grace.
yung supernatural gift, which is sanctifying grace. Alam naman natin, di ba? At nawala yung preternatural. Yung preternatural gift, maalala natin, hindi tayo maka-experience ng sakit, mga paghihirap, mga kalungkutan, hindi tayo mamamatay. Yan ang preternatural. Yung supernatural, yung buhay ng Diyos ay ibabahagi sa atin na wala natin yung dalawa, supernatural at preternatural. No? At so, nireject natin. Nireject natin para masatisfy, no? Para maibsan ang ating mga tulak ng ating laman. Nawala sa atin ang kayamanan natin, which is the life of God na dumadaloy sa ating buhay. The sanctifying grace, the supernatural life, ang pagiging anak ng Diyos. Tinaboy natin yan. Alam naman natin, no? Yung nangyari. Tapos, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish. So, alam naman natin na tayo tinulubos sa krus. Okay? So, i-summarize lang natin yan. Hindi tayo mag-dwell kasi alam naman natin yan. Okay? At nabalik sa atin ang sanctifying grace. Dahil sa ginawa ni Kristo sa kanyang pasyon, sa kanyang paghihirap sa cross, tinubos niya tayo sa kanyang dugo at naibalik sa atin sa pamamagitan ng sakramento ng binyag. Natanggap natin. So, wala tayong divine nature. Nung ipinanganak tayo, wala tayong divine nature. Pero dahil sa redemption, sa pagtubos ni Kristo, sa sakramento ng binyag, diyan niya pinadaan ang grasya na naibalik sa atin ang pagiging anak ng Diyos. Yeah? So, siya ay nagpakatao. No? The Son of God became the Son of Man. Again, the Son of God became the Son of Man. So, nagkaroon siya ng ating anyo, ng ating nature. Nagkaroon siya ng ina, tao na ina. Naging tao siya, no? At nagdusa rin siya kagaya na sa atin, no? By the way, daanan na natin konti background. So kanino tayo nagkaroon ng atraso sa Diyos? So tapos ang atraso natin sa Diyos ay infinite, walang hanggan. So, kailangan pagbabayaran natin ng walang hanggan. So, sino bang tao makakabayad ng walang hanggan? Di ba? Imposible yun. So, kailangan tao. Kailangan Diyos. Kasi ang epekto ng pagbabayad ng isang Diyos ay walang hanggan. So, kailangan the second person, si God, nagpakatao. Pero bakit niya kailangan magpakatao? Kasi ang gumawa ng atraso ay tao. So, kailangan tao rin ang magbabayad. Problema lang, kung pure tao ang magbabayad, may hangganan yung kanyang finite. May hangganan yung kanyang pagbabayad. So, kaya lang ang pinag-utangan natin, pinag-atrasuhan natin ay Diyos. Walang hangganan. So, kailangan ang bayad, walang hangganan. So, kailangan tao at Diyos at the same time. So, kaya second person, Diyos, hindi siya tumigil sa pagiging Diyos at siya ay naging tao rin. So, pure man, pure God. The Word will still remain the Word. So, kaya diyan natin naintindihan kung bakit si Kristo kailangan magpakatao. To represent man. Siya ay yung representante natin na pagbabayaran ang atraso ng tao. No? So, para magawa niya yon, He annihilated Himself. Ano ibig sabihin? He is something, nagiging nothing siya. No? Kapangyarihan siya. Hindi niya ginamit yung kapangyarihan niya dito na He became humble. He became nothing as a slave, as a sinner. Di ba? He reduced Himself. Binuhos niya. No? Kinosis.
He emptied Himself. Para lang mabalik sa atin ang Diyos sa atin. Para ginawa niya lahat ng yon, lahat ng sakripisyo, lahat ng paghagupit, lahat na yon, no? He reduced Himself into nothing para lang makatira ulit ang Diyos sa atin. Pinaalis natin si God sa pamagitan ni Adan at Eva, original sin, pinaalis. Para gusto niya makabalik sa atin, ginawa niya lahat yan. Okay? Nawala na sa atin lahat, pero binalik niya lahat. Ngunit sa kabila ng lahat na ito, alam natin yung ginawa niya lahat, grabe, sakripisyo. Pero sa kabila ng lahat na ito, tila ba karamihan sa atin para lang wala? Ngayon, Quaresma, Lent, nagsisimula. Yung iba, ano pa rin, no? Happy-happy pa rin, parang, kasi ilang ulit na natin naririnig, Quaresma, ganun, Jesus died for us, parang walang meaning. Kasi bakit walang meaning? Hindi naman tayo nagbibigay ng time na umupo, lumuhod ba dyan, magmumuni-muni kung sa sakripisyo ng Diyos. No? So, binigay niya lahat ng dugo niya para sa para sa wala. In vain. Parang walang kwenta, nahulog sa walang kwenta ang lahat ng sakripisyo niya. No? Hindi lang dahil sa mga pagano na hindi mga Kristiyano, kundi sa mismong mga Kristiyano, mga kapatid. Sa mismong mga Kristiyano na sayang lahat. Bakit? Madaming mga Kristiyano namumuhay sa mortal na kasalanan. Sino lang ba ang mga Kristiyano na tapat na nagsisimba ng linggo na walang mintis? Na yung iba, maraming Katoliko, nagsisimba kada linggo, pero may time na hindi sila nakasimba, pero pa-feeling nila okay lang. Kasi parang optional lang. Maraming hindi alam na mortal sin yan. Maraming Katoliko na from time to time manonood ng porn. From time to time premarital sex. From time to time mag-cheat, no? Magbabribe. So, parang ordinaryo lang ba ang kasalanan? So, example dito si Judas. Si Judas daw ang model ng mga kaluluwa na nagmamatigas na bumalik sa Diyos. Nakakalungkot. May mga theologians ngayon. May mga pare na dinidepensahan pa si Judas. Pero kung babasahin mo mga writings, mga books ng mga church fathers, si Judas parating ginagawang example sa taong nakundina sa impyerno. Pero ngayon, maraming mga modernist na talino-talino na si Judas ay nung si Jesus daw ay namatay, ang una daw niyang niligtas ay si Judas. Unbelievable. Ito, example si Judas, the model of the souls who refused to be won. According to Father, who is a Jesuit, the author, no? Si Jesus, sinikap niyang ibalik si Judas. He tried every means to touch his heart. He tried kindness, he washed his feet, hindi niya naintindihan kung bakit hinugasan ang kanyang feet, no? Hindi niya nakinig sa kanyang boses, kaya pinabayaan na lang ni Jesus si Judas sa kanyang kapalaran, sa kanyang faith, no? Which is to separate. Now, we are the temple of God. So lahat, inuulit-ulit sa mga epistles ni St. Paul na tayo ay bahay ng Diyos, templo, tabernakulo niya. Yeah? 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Lumayo kayo sa sexual immorality. No? Ang ibang kasalanan, pag ginawa nyo, labas sa katawan nyo.
ginagawa niyo itong mga kasalanan, labas sa inyong katawan. Pero pag sexual immorality na ginawa niyo, sa loob na ng katawan niyo. At hindi niyo ba alam na kayo ay templo ng Espiritu Santo? Mag-imagine kayo na simbahan. Kayo ay simbahan. Nakatira. Pag ikaw ay Kristiyano. No? Bahay ka ng Espiritu Santo. Tapos, mag-e-engage ka into sexual immorality. Dapat tayo mahiya. Dapat tayo mahiya. Tapos sabihin ng iba, my body, my choice. No, hindi natin to katawan. Hindi natin to dapat dinudumihan, di ba? So, sino yung mananatili na temple ng Holy Spirit? Yung mga taong namumuhay chastely at piously. John chapter 14 verse 23. So, dapat tayong mamalagi. No? If anyone loves me, kung sino yung, di ba? Ang daming nagsasabi, mahal nila si Lord. I love you, Lord. Praise you, Lord Jesus. Hallelujah. Alive, alive forevermore. Di ba? I love you, Jesus. Dali mo sabi, I love you. Pero sino yung nagmamahal sa Diyos? Hindi yan ang feeling na dahil nagkakanta ka ng mga Christian songs, magkakanta ka ng God will make a way, tumitindig yung balahibo mo, nag-speak in tongues ka, kung ano-ano dyan. No? Sino yung nagmamahal sa Diyos? Hindi yung mga pinakamalakas magsigaw ng Hallelujah, praise the Lord. The one who keeps my word. Yung sumusunod sa commandments ni God. Who keeps my word. Yun ang nagmamahal sa Diyos. Ang pagmamahal ng Diyos, hindi emotion. Sino yung sumusunod sa kautusan ng Diyos. At pag ikaw ay sumusunod sa kautusan ng Diyos, sa commandments ni God, mamahalin ka ng Ama ko, kami ay titira sa iyo. So ito yung sanctifying grace, mga kapatid. Titira kami, gagawin naming tahanan yung kaluluwa mo, yung katawan mo. So yun. So di ba malaking pabor na bibisitahin ka ng presidente? Ano pa kaya titira sa iyo? Malaking honor, malaking dangal na dadaan lang sa iyo at magkikape. How much more they will stay? They will abide. No? At yung ang pamamalagi ng Ama, Anak, Espiritu Santo sa iyong kaluluwa, sa iyong katawan. Hindi yan hanggang walang termino yan. Hindi yan next month. Sige, alis na kami. Forever, i-stay yan. Forever. Hindi yan aalis. No? Walang katapusan. Sabi ni St. Paul, as long as you are in the state of grace, they will remain in you. You are participator in the divine nature. No? So kung tumigil lang daw tayo, magbigay lang tayo ng sapat na panahon at iisipin ito, no, na tayo ay God-bearers. Nagdadala tayo ng Diyos. No? Hindi lang sa ating katawan, sa ating kaluluwa. No? Pero pag tayo nag-communion, another pamamalagi ng Diyos, hindi lang spiritually, physically pa talaga. Pag tayo nag-receive ng Holy Communion. No? Pero, mamamalagi siya is physical, hanggang hindi pa siya natutunaw. Pag natutunaw na siya, spiritually na lang. Okay? As long as the sacred elements is there, He is there with us. Not just spiritually, kundi physical. Okay? Kagaya ni si Saint Ignatius of Antioch. Alala niyo si Ignatius of Antioch? Yung pinakain sa leon? Yung pinagbanata ng mga pinagutuman ng mga halimaw doon sa amphitheater sa Roman persecution. Dahil nalaman na siya ay Kristiyano, ininsulto siya ni Emperor Trajan. No? Ininsulto siya. Sinagot ni Ignatius si Trajan. Sabi niya, let no man treat with contempt Ignatius the God-bearer. O sa Tagalog pa, wala
nino man na mag-insulto kay Ignatius. Si Ignatius na tagadala ng Diyos. Sabi ni Emperor, ba't mo naman sinabi na tagadala ka ng Diyos? Sabi niya, totoo yan. Dahil dala-dala ko ang Diyos. Nasa akin ang Diyos. So, naintindihan ni San Ignacio, no, na templo siya ng Espiritu Santo. Kaya nga, si Origen, isa sa mga church father, ang tatay niya si Leonidas, nung maliit pa siya, hinahagkan siya sa kanyang dibdib ng kanyang ama at sinasabi ng kanyang ama, I adore God present in the heart of this little baptized Christian. So sa kada Kristiyano, sinasamba ng kanyang ama ang Diyos na nasa loob ng kada Kristiyano na nabinyagan. No? May isang nanay nga ayaw niyang tumabi sa anak niya muna hanggat hindi nabibinyagan. So, may isang French officer na hinatulan ng pagkakulong o siguro bibitayin to sa kalaunan dahil ayaw niya mag-participate sa persecution ng mga pare. So, sundalo pero katoliko siya, ayaw niya mag-participate na papatayin yung mga pare during persecution. So, andun siya sa kulungan, hindi niya mabibisita. Nakasanayan niya kasing bumibisita kada araw sa Blessed Sacrament. Hindi na siya makakabisita, hindi na siya sa kulungan. So, anong ginawa niya? So, walang makakapigil sa akin sa pagbisita kay Lord. Saan? Sa aking kaluluwa. So, ang ginawa niya, I enter within myself, I adore God present within me. So, sinasamba niya sa ang Diyos sa loob niya. Kasi, sabi niya, bakit? Di ba tayo lahat ay mga tabernakulo ng Diyos? So, napakagandang knowledge, mga kapatid, pag naintindihan mo yan. Mas lalo kang hindi gagawa ng kasalanan. Sasambahin mo ang Diyos sa loob mo. No? Kaya every time I receive communion, I kneel down. Dapat we spend a few minutes after the Mass. Hindi ako umaalis kaagad. I kneel down and pray, praise you, Lord Jesus, within me. I praise you, Lord Jesus Christ. I receive you, body and soul. Yung iba, hindi pa tapos sa misa, umaalis na. Nabasa ko somewhere, nakakalungkot. Isa sa pinakakalungkot na pag ang tao, pagtapos ng misa, umaalis ka agad. No? You should spend time, a few minutes. Stricto nga sa iba, 15 minutes. Pero hindi na pwede a few minutes, spend time praising God within you because you receive Jesus Christ in the Holy Eucharist. Diyan siya sa'yo. No? Now, ang Christian life daw natin ay nakalambitin sa ganitong belief, maxim, na we live every moment of our life to feel God within us. We have to prostrate within ourselves, no? Knowing the divine guest within us. Si Saint Elizabeth ng Holy Trinity, isang madre, sabi niya, nung sinabi na God is within us, we are the temple of the Holy Spirit, sinabi ni Saint Paul, dapat hindi yan metaphorically. Hindi yan figure of speech. Literal yan. Literal. Hindi yan figure of speech. Okay? Next, so we are the temple of the Holy Spirit. Next, ang langit ay nasa loob-loob natin. Heaven is within us. No? So ano yung langit? Di ba paradise? No? So Saint Elizabeth of Holy Trinity, iniwanan niya tayo ng isang prinsipyo, no? A model. Sabi niya, to live is to commune with God. Habang tayo nabubuhay, dapat tayo ay nakikisalamuha sa Diyos. From morning up to night, we bear with Him. No? It is an anticipated heaven.
So, for example, di ba ang langit, tayo ay nag-aambisyon ng langit. Gusto natin sa langit dahil ang langit ay kasiyahan, kaligayahan, lahat. Di ba? Walang humpay na kaligayahan sa langit. So, for example, may problema tayo. Tayo ay balisa. Tayo ay nababagabag, ating mga suliranin. Ang gagawin daw natin, mare-refresh ka if umupo ka or lumuhod ka ba, and then you meditate, pumailalim ka, pumasok ka sa kailaliman, kaibuturan ng iyong kaluluwa, and kung saan ang Diyos, depths within your soul, and then matatagpuan mo si Lord, and then you will be refreshed. Why? Where God is, there is heaven. Sabi ni Saint Elizabeth, I have found heaven on earth. Hindi mo na kailangan pumunta kung sa mga Grand Canyon, kung saan mga mahal na mga lugar para maging masaya. Kung saan si God, andun ang langit. And God is in my soul. So nakita niya ang langit sa kanyang kaluluwa. Kaya si Saint Teresa of Avila, tuwing nakakita siya ng tao na alam niya na may sanctifying grace, she falls into ecstasy. Fall into an ecstasy at the sight of a soul in a state of sanctifying grace. Kasi andun ang Diyos. Kung naintindihan lang natin. No? So sabi ni Saint Teresa of Avila, hindi lang langit ang pinamamahayan ng Diyos, kundi ang kaluluwa kung saan merong sanctifying grace. Ito ay another heaven. No? So anong kaibahan ng kaluluwa na may sanctifying grace sa totoong langit? Siyempre, ang totoong langit, hindi mo na ito mawawala sa iyo. Habang buhay ka pa, may chance pa na mawawala mo itong langit na ito when you commit mortal sin. Kasi we carry this treasure in an earthen vessel. Pwede pang mababasag. So habang buhay ka pa, meron pang chance na tatalikuran mo si Kristo. So, but in real heaven, it cannot be lost. At ang difference din sa heaven na ito, hindi mo nakikita. No? Nakikita mo lang to by faith. Hindi mo to nakikita na yung eyes. It's not perceptible with your senses. At sabi ni Sister Marie de la Buerle, no? Hindi natin nakikita dahil may nakaharang sa paningin natin. Ano yung nakaharang? Yung katawan natin. Pag tayo namatay na, masaseparate na tayo sa katawan natin, makikita na natin ang Diyos. It prevents us from seeing the reality, our body. No? So, dahil ang langit ay nasa atin, tayong kada Kristiyano, responsibilidad natin na dadalhin ang langit kung saan tayo pupunta. Kaya in my realization, marami pa akong bigas na kakainin. Ang image ko sa mga pasyente ko minsan, seryoso, no? Hindi marunong mag-smile. So struggle ko yan. No? I need to smile more kasi if I am a Christian, hindi ako pwedeng maging suplado. Hindi tayo pwedeng maging suplada. Kasi we have to bring heaven sa itong mundo na hurting. No? This world is hurting. Maraming problema. So, makakatulong ng ating presensya ay dadalhin natin ang kaligayahan ng langit. Na sila ay masisihan sa ating presensya. So, it is our duty pala to carry heaven more within our soul. Para tayong nagsusow, no, nagpapanggas eternity sa ating life, di ba? Next, altar Christus. So, we are the temple of the Holy Spirit. Next, heaven, heaven is within us. Next, we are the other Christ, altar Christus. So, representative tayo ni Kristo.
So bilang Kristiyano, we have sanctifying grace. Hindi dapat yung faith natin private matter. So, Kristiyano ka, sige, private matter lang yan. So, sa'yo lang yan. Huwag mo nang ipilit si Kristo sa amin. No, mali yan. Kahit magagalit pa sila sa inyo, kahit sabihin nilang, dapat nating dadalhin si Kristo. Dapat tayong proud na maging Kristiyano. Sabi ni Jesus, di ba? Those who deny me in front of men, I will deny them in front of my Father. So we should spread Christ. Hindi pwedeng faith mo yan, faith ko rin to, no? So, we should be willing to be persecuted. Pero hindi naman pwede, mga kapatid, na sisigaw-sigaw ka dyan sa labas, tatayo ka, repent, the kingdom of God, para kang sinto-sinto, no? Gamitin mo rin naman yung common sense mo, no? Na hindi ka naman parang obnoxious na parang mabubuisit ang tao sa inyo. Did you receive Jesus Christ? Huwag naman yan, nakakabuisit naman yan. So, gamitin mo yung common sense mo on how to bring Christ in your life na hindi ka naman nakakabuisit sa ibang tao. No? We are other Christ na makikita nila sa yung the way you move, the way you speak, no? The way you deal with people, na meron kang integrity, honesty, and with love, gentle, no? Yun. Now, so, ibig sabihin, mamumuhay tayo gamit ang standard ni Christ. Hindi yung standard ng world. No? Kakalungkot, marami sa atin nasasabi we're Christians, pero yung nakikibagay pa rin tayo sa standard ng world. Materialistic, sunod-sunod sa mga uso. No? Galatians chapter 2 verse 20. Yung dati nating buhay ay naipako na kay Kristo. Hindi na ikaw ang namumuhay, si Kristo na namumuhay sa loob mo. Dapat lalabas si Kristo. Hindi mo hayaan na yung kamunduhan mo, ang laman mo, ang mamumuhay. No? So, the life of Christ becomes your life. So, sikapin mo na ikaw ay manatili na miyembro ni Kristo. Sisikapin natin na mananatili tayo kasi pwede tayong mahiwalay sa puno. Sabi ni Jesus, I am the vine, no? You are the branches. So, kailangan tayong manatili sa puno. Hindi tayo dapat mahiwalay. Anong mangyayari pag tayo mahiwalay? Itatapon tayo sa apoy. Di ba? Sabi sa Bible. Dapat tayo manatili kay Kristo. So, ano sabi niya? If you keep my commandments, mananatili ka sa puno. No? And, paano, isa pang requirement para manatili tayo sa puno? Sa vine, we have to eat His flesh and drink His blood. Pag hindi ka na nagko-communion, of course, hindi ka nagko-communion kasi natatakot ka kasi may mortal sin ka. So, anong solusyon dyan? Confession. Yan lang. Iwanan mo yung kasalanan at mag-confession. So, pag hindi ka nag-eat ng flesh at drink His blood, Eucharist, hindi ka mananatili sa Kanya. So, pag gumawa ka ng mortal sin, aalis ang Father, Son, Holy Spirit. Hindi ka na tahanan ng Espiritu Santo. Wala ka ng buhay. Patay na yung... Hindi na dumadaloy ang buhay ng Diyos sa iyo. So, kailangan mo ng Sacrament of Confession. So, anong mangyayari sa patay na sanga? Matutuyo ito. Itatapon ng Ama. So, pag namatay ka sa estado na ikaw ay hindi kasapi ng puno, hindi ka konektado sa puno, eternal damnation. Maraming hindi alam. Akala nila, paramihan ng gawa. Kukwenta sa calculator, 5,500 good works. Eto, 3,000 bad works. So, langit ka? No, hindi yan.
No? Importante ang good works, pero walang kwenta ang good works mo if you are not connected. Kasi pag hindi ka connected sa puno, yung mga good works mo, hindi recorded yan. Sabi niya, apart from me, you cannot bear fruit. Nakakita ka na ba ng sanga na namumunga na hindi konektado sa maligno yan, di ba? Hindi konektado sa puno, patayan. Paano makakabunga yan? So if you're in the state of mortal sin, kahit kung punta mo pa sa medical mission na mag-feeding ka pa, hindi recorded yan. Hindi ka makakabunga. Apart from me, you cannot bear fruit. So, dalawang bagay lang ang tao sa mundo. Konektado sa puno o hindi konektado sa puno. Walang intermediate. Walang alternative. Either you are connected to Christ, you are in the state of grace, or not. No? Ang iba, akala nila yung to be in the state of grace, napaka-taas. No, hindi yan taas. Basic yan. Yan ang step 1 ng spiritual life. No? Step 1 yung step 1 lang yan. Hindi yan advanced level. Step 1 pa lang yan, elementary, and to be in the state of sanctifying grace. Okay? By the way, sinabi natin kanina, we are participator. Nabahagi sa atin yung nature ni God. Pero hindi ibig sabihin we become God. We do not become God. We become like God. No? Tao pa rin tayo. Creature pa rin tayo. So, lilinawin lang natin yan. Okay? It does not make us God. Ang sabi ni Saint Teresa, alam natin na tayo ay nakabahagi ng buhay ng Diyos, hindi ibig sabihin magmayayabang tayo. The more we should fear to offend Him. Dahil ang Diyos ay nakatira sa atin. At the more na hindi tayo magtitiwala sa ating sarili, the more tayong magde-depend. Kung hindi dahil sa Diyos, wala tayong magagawang matino kahit konti. Lahat ng ginagawa nating kabutihan ay dahil sa kanyang kapangyarihan na nanalalaytay sa ating kaluluwa. Now, mortal sin, rupture with God within our souls. Okay. So, ito yung pinaka walang utang na loob ang mortal sin against God the Father. Mortal sin is an act of blackest ingratitude. Kaya huwag nating ismulin ang mortal sin, mga kapatid. Yung iba, ginagawa pang joke na yung pagkakaroon ng chicks. Hindi ko sinabing malinis ako, galing ako dyan. Kaya, I'm trying my best to bring as many people back to God because galing ako dyan sa ka-immoral ng kabataan ko. Pero, hindi laughing matter yung mga sexual things, jokes na yan. No? Mortal sin is an blackest ingratitude. Para to God the Son, it is treachery, perjury. So, tumalikod ka sa contract. Bakit? Anong contract? Nung tayo ay nag-receive ng First Communion, anong sinabi natin? Diba? May ceremony sa First Communion. We declare, we renounce Satan, diba? Ni-renounce natin si Satan. Tinakwil natin si Satanas. Hanggang kailan? Forever. Hindi natin, tatakwil ko si Satan for 1 month, for 1 year. Hindi, forever itatakwil natin si Satanas. Ginawa natin yan. Pero nung tayo ay naging marupok, gumawa tayo ng mortal sin, ano nangyari nung gumawa tayo ng mortal sin? Pero by the way, mga kapatid, trivia. Example ng tao, according sa mga theologians, si Saint Therese of Little Flower, hanggang namatay siya, hindi siya nakagawa kahit isang mortal sin. So, posible mga kapatid na isang tao hindi makagawa ng mortal sin. Okay? Venial sin, imposible. Lahat ng tao nakakagawa ng venial sin. Pero mortal sin, hindi mo kailangan gumawa ng mortal sin. No? So, sad to say, dami. No? Before. So, gumawa tayo ng mortal sin, we give way. Ano nangyari? We broke our promise in the First Communion. No?
Kasi sa First Communion, meron na tayong kaisipan. So, may compact tayo, di ba? Mutual compact. Sino yung nag-break ng compact? Tayo. Di ba? So, we say, I will renounce Satan. Itatakwil ko si Satanas at susunod ako kay Kristo. Pero nang gumawa tayo ng mortal sin, mga kapatid, anong sinasabi natin? So, parang sinasabi natin, now, itatakwil ko si Kristo, ngayon, susundin ko na si Satanas. No? Wala na akong pakialam kay Jesus, tatalikuran ko siya. Si Satanas ngayon ang aking master, mula ngayon. Yun ang sinasabi natin kada gumawa tayo ng mortal sin. Of course, hindi natin to sinasabi. Pero every time na mag-decide tayo gumawa ng mortal sin, ito ang katumbas. Parang sinasabi na mula ngayon, tatalikuran ko si Kristo, paaalisin ko siya sa aking kaluluwa, at ang aking master ay si Satanas. Ito ang katumbas tuwing gumagawa tayo ng kada mortal na kasalanan. No? So, binigyan tayo ng choice at pinili natin si Satanas. Sa kada mortal sin, pinapatay natin ang ating kaluluwa. No? Every deliberate, sinasadya, deliberate, hindi na absolve na kasalanan, ay magkakaroon ng pataw na paparusahan. So parang ang sasabihin ni Kristo sa atin, every time we commit mortal sin, ikaw, Kristiyano, sa iyong pagpili, iyong, di ko alam sa i-express sa Tagalog yung forfeit. Parang, parang ang iyong rights, no, yung karapatan mo, parang sinoli mo. Yun. So, susundin ko ang iyong kagustuhan. Your will be done. Ikaw ang nagdesisyon. May free will ka. Your will be done. No? Pinalayo mo ako, tinaboy mo ako. For all eternity, aalis ako sa iyong harapan. Hindi na kita kilala. I know you no longer. Hindi na kita kilala. Di ba sabi sa Bible, sa Matthew, I do not know you. Depart from me, you evildoer. So nung una, sa early Christian, no, kung nabasa niyo yung history, pag nabinyagan yung mga early Christian, magsusuot sila ng puting damit for 8 days. Ang purpose doon, para maalala nila yung promise nila na ginawa sa binyag. Yan ang purpose nun. Nila yan? Sa Easter, di ba? Bibinyagan sila. After next Sunday, doon pa nila pwedeng tanggalin yung damit nila na puti. Pero, hindi na natin ginagawa yan ngayon. Pero ngayon, meron tayong white na cloth. At yung sinasabi ng pare na words, niya yung stola niya sa infant, sinasabi niya, receive the garment of innocence. Sign yan ng sanctifying grace, mga kapatid, yung damit na puti. No, tanggapin mo ang damit ng innocence. Sikapin mo na isoli ito, ibalik sa harap ng hukuman. Dapat sa harap ng hukom, dapat maibabalik mo yung damit na puti, yung sanctifying grace. Walang bahid ng dumi. Immaculate, without spot. So, ano mangyayari, mga kapatid, pag sa harap ng hukom, wala kang damit, hindi mo dala? Impyerno ka. Kailangan mo ng dapit, di ba? Sa parabol. Bakit wala kang damit pang kasal? Itali yan. Itapon yan sa dilim. Di ba? Yun ang symbolism ng sanctifying grace. So, yan din sa binyag, sinasabihan tayo, receive the garment of innocence, see to it that you give it back without spot. Now, ano mangyayari pag dala-dala mo ang damit?
meron kang damit na puti, pero may dumi. Lilinisin ka sa purgatorio. Yun. So, maliligtas ka. You escape but through the fire. Yun nasa Bible nakalagay. So, pag soli mo ng damit, nasa judgment, may dumi, dadaan ka sa purgatorio. Pero pag soli mo niyan, walang dumi, straight heaven. Yun. Konti lang ang nakaka-straight sa heaven. Kasi karamihan, pag soli, may mga dumi, may mga stain, may mga mancha. So, dadaan ka sa purgatorio para linisin. Okay? Now, alam natin ang fruit ng ating redemption, kung anong pinagdaanan ni Jesus. No? Pero every time na gumawa tayo ng mortal sin, parang binabaliwala natin ang lahat niyang pinaghirapan. So every time we commit mortal sin, binabago natin ang kanyang passion. Ang kanyang pasyon. Nire-renew natin. So ang totoong mga executioner, hindi yung mga Roman soldiers, mga kapatid. Ang totoong executioner, tayo. Tayo na gumagawa ng kasalanan. No? So, ano nangyayari sa binyag? Infant baptism. Dati, ang old rite, maganda pa sana, dati kaya may rite of exorcism pa, kaya ngayon sa bagong rito, tinanggal nila. Pero mas makahulugan sana dati. Hindi pa pinapapasok ang bata sa simbahan. Nasa labas lang. Kasi hindi pa siya member ng simbahan. So, very meaningful, di ba? Tapos, ang sasabihin ng pare sa rite of exorcism, before sa binyag, sabihin, "Depart unclean spirit. Depart from this child. Give way to the Holy Spirit." So, alis ka, masamang espiritu, at bigyan mo ng lugar ang Espiritu Santo. So, aalis para ang maghahalili ang Espiritu Santo. Di ba? So, ibig sabihin, ang may nagmamay-ari sa kaluluwa ng batang iyan, nung hindi pa binanyagan, sino? Si Satanas. Walang kukubli-kubli, prangka, si Satanas. Ha? So, because of the divine words, hindi pwedeng magreklamo ang diablo. Kailangan niyang umalis. No? Satan flees. At ang mamay-ari, ang Espiritu Santo. Okay. Pero, aalis ang diablo, pero hindi siya nakakalimot. Aalis siya dahil wala siyang magawa. Dahil inutusan siya ni Kristo na umalis. Makapangyarihan. Hindi siya pwedeng makareklamo. Pero, always siyang umaasam na bumabalik. Always siyang nag-aasam na bumalik as soon as meron siyang pagkakataon. Excited siyang bumalik basta may siya pagkakataon. Hindi niya pwedeng atakihin ang Diyos dahil makapangyarihan ng Diyos. Pwede niyang atakihin ang mga nilalang. Tayo. No? At tanging ambisyon ng diablo ay mapaalis ang Espiritu Santo sa kaluluwa ng tao. At siya ang magmamay-ari nito. Dahil dati niya ng pagmamay-ari, gusto niyang bawiin kung may pagkakataon. No? Now, so para mabawi niya, anong ginagawa niya? Para mabawi niya tayo sa pagmamay-ari ng Espiritu Santo, binibigyan niya tayo ino-offera niya tayo ng mga material benefit. Di ba? At hindi nag-aatubili at hindi nag-aalinlangan ang diablo na mag-offer kung anong mga benepisyo sa atin, kung ano-ano pa dyan. Di ba? Kasi, bakit? Sabihin mo, galante naman to. Grabe, kaya mo itong ibigay sa akin. Yo, papangakuan ka ng diablo. Girlfriend, power, kung ano-ano pa dyan. Kasi, bakit? Bakit kaya niya mag-offer? Kaya niya mag-alok? Kasi wala naman siyang planong tuparin. Traidor yung diablo. Wala siyang planong tuparin. Kung may tutuparin naman niya, prank, it's a prank, or partial, or traidor yan eh. At ang nangyayari parati, pag inalokan ng diablo
Siyempre, hindi naman ang diablo, ito. So, ang temptation from a magandang tingnan sa mata natin. So, bago ka pumayag sa tukso, napakaganda, napakasarap tingnan. Pero kung nag-give in ka na at pumayag ka na, pansinin mo, yung kinagigiliwan mong tukso, hindi naman pala ganun kasarap. Sa totoo lang. At magsisisi ka, ay, ba't ba ako pumayag? Hindi naman pala ito nagbigay sa akin ng higit na kaligayahan na inaasam ko. Diba? Once we have fallen into temptation, this object which tempted us has no longer the same value in our eyes. Ganun parati ang diablo. Ganun siya ka tuso. No? Now, so for example, nag-successful ang diablo sa tukso sa tao. So, ang isa, pag may nakasalubong kang tao sa daan, itong isa, state of sanctifying grace, yung isa, state of mortal sin. Malalaman mo ba? Hindi. Hindi mo malalaman. Sa panlabas, wala kang makikitang difference. Pero sa loob ng kaluluwa, very, very vast difference. A revolution has taken place. Evil passion have reared into their heads, gained the upper hand of the instincts of faith. The struggle is over. Binigay na niya, sinurrender niya na ang Diyos. The sentence has been passed. So, dyan pa lang, in the state of mortal sin ka na, may sentensya ka na. Kasi wala ang Diyos sa loob mo. Pag namatay ka, in that state, hindi mo nabawi. Hindi nabalik ang sanctifying grace through repentance and confession, you will remain in that state. No? Sentence has been passed. So, during baptism, mga kapatid, sinabi mo, umalis ka, masamang espiritu. Pero ngayon, ang nangyayari, ni-reverse mo, binaligtad mo. Ang sinasabi mo, pag gumawa ka ng mortal sin, sinasabi ng Kristiyano, umalis ka, Espiritu Santo, umalis ka at magbigay daan ka sa masamang espiritu. No? Dahil ang gusto ko, ang nais ko, na ang masamang espiritu ang titira sa akin. Yun ang ginagawa mo every time you commit mortal sin. So in the strictest sense, technically speaking, anyone who commits mortal sin is possessed by the devil. Linawin lang natin ha, magkaiba ang possessed of the devil and possessed by the devil. Yung possessed of the devil, yun yung mga naghuhurimentado, yung sumisigaw-sigaw, yung katawan nila ay possessed. Yun ang possessed of the devil. Yung possessed by the devil, pagmamay-ari ang kanyang kaluluwa ng diablo. So yung possessed of the devil, yun yung nakikita nyo na kailangan may exorcist. So technically speaking, pagmamay-ari ka, binigay mo ang iyong katawan sa iyong kaluluwa sa masamang espiritu. No? So, yun ang the best kong ma-summarize yung libro. Mahaba pa pero yun ang pinaka mga importante. I hope nagkaroon tayo ng deeper understanding, no? Sa God within us. We are the temple of the Holy Spirit. Ang langit ay nasa atin at we have to be alter Christus, no? And we can worship God within us. So kung gusto mong hanapin si Kristo at magkaroon ka ng kapayapaan, hanapin mo siya sa kaibuturan ng iyong kaluluwa at matatagpuan mo siya. And you will be refreshed. Okay. Sino mag-volunteer for closing prayer? Ako na po, Doc. Brother Conberto. Yes, ikaw bro. Sige, closing prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Sacred Heart of Jesus, filled with infinite love, broken by our ingratitude, and pierced by our many sins, and yet loving you still. Accept this act of consecration that we make to you of all that we am,
and all that we have. Take every faculty of our soul and body, draw us day by day, nearer and nearer to the dark. And as we can bear our lesson, teach us your blessed way. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, brother, for the closing prayer. Yung hindi ko pa nag-greet, si Brother Gerald, Sis Evelyn, hello, Sis Dalia, Brother Rene, Brother, yan, nag-greet ko na lahat. Okay. So, thank you sa pagtiyaga dito sa Zoom, brothers and sisters. So, extra Thank you points din, kay Doc. Lord. See you next week. Hello. Happy Ash Wednesday sa lahat. Happy Ash Wednesday and Happy Valentine's. So, ano tayo? Happy Valentine's Day. Let us have a meaningful Lent, Quaresma, no? Let us observe the teachings of the church. Bye. God bless. Bye po. Bye. Bye, Doc.